Muli pong nagbabalik ang balitaan sa DepEd Hour para sa ikalawang basyada ng mga pangyayari. Taglay ang temang bawat bata bumabasa sa kabila ng hamon ng pandemya, tinapos ng mga batang buliran ang pagdiriwang ng National Reading Month sa pamamagitan ng simpleng book pantry. Sa inisyatibo ng bagong halal na Pangulo ng SPG Dwight Howard Binuya, SPG Advisor Brian Ray Castillo at pagsuporta ng mga tinaguriang all-time school benefactors ng paaralan ng puliran, nabahagi na ng mga babasahin tulad ng storybooks, writing booklets, coloring books at activity sheets ang mga mag-aaral mula sa kinder hanggang grade 3 level. Pangunahing layunin ng ginawang book pantry ay pukawin ang interes at hilig sa pagbabasa ng mga mag-aaral sa kindergarten hanggang ikatlong baitang upang lumawak ang kanilang kaisipan, matuto at makarating sa magaganda at malalayong lugar sa pamamagitan lamang ng pagbabasa. Sa maikling mensahe ng English Coordinator Caroline Jose, kanyang binigyang diin ang kahalagahan ng pagbabasa upang umangat ang antas ng kaalaman ng isang bata mag-aaral o isang batang mag-aaral at harapin ang anumang hamon ng pagkainip at pagkabagot na nararanasan lalo na ngayong panahon ng pandemya. Aniya sa pagbabasa ng mga aklat, pagtingin at pagsusuri ng mga pahina nito, pati na rin ang dumadaming naibibigay ng mga karakter o damdaming naibibigay ng mga karakter sa kwentong ating binabasa, tayo ay unti-unting natututo, nangangarap at nagsisikap. Labis naman ang pasasalamat ni Punong Guro Nancy Pangilinan sa suportang ibinigay ng mga mag-aaral at mga magulang sa pagpapaunlad ng pagbabasa ng mga batang buliran. Naitala ang balitang ito ni Caroline Jose, School Paper Advisor ng Buliran Elementary School. Sa usaping school monitoring naman, nito lamang nakaraang linggo ay isinalang din sa pagtataya ang Cabanatuan North Elementary School kaugnay ng nakaambang face-to-face classes sa susunod na buwan. Alamin natin ang detalye ng pangyayaring iyan mula sa ulat ni Ciara Simplina at Fatima Fernandez. Bilang paghahanda sa nalalapit na limited face-to-face classes sa Enero ng susunod na taon, sumailalim ang mga paaralan sa buong lungsod kabilang na ang paaralang elementarya ng Hilagang Cabanatuan sa on-site validation of preparedness nitong Disyembre 2 hanggang 3. Pinangasiwaan ni na EPS Ever Samson, EPS Josephine Tabangay at PSDS Gemata ng Distrito 4 ang masusing pag-inspeksyon sa kapaligiran at mga silid ng paaralan upang matiyak ang pagiging handa nito para sa muling pagbubukas ng klase sa susunod na buwan. Ang School Safety Assessment Tool na ginamit ay kinapapalooban ng Managing Operations, Focus on Teaching and Learning, Well-being and Protection, at Home School Condition na kung saan ay kailangan matugunan ng bawat paaralan upang matiyak ang kaligtasan ng mga mag-aaral, mga guro, magulang at iba pang magtutungo rito. Matapos ang masusing pagtaya ng mga validators, nagkamit ang paaralan ng kabuuang marka na 93.71% na nangangahulugang kaunting pagsisikap na lang at handang-handa na ito para sa face-to-face classes. Ayon sa pamunuan ng paaralan, ang kaligtasan ng lahat lalo na ng mga mag-aaral ang kanilang prioridad kung kaya't ginagawa nila ang lahat ng paraan upang makatugon sa pamantayang hinihingi para sa nalalapit na pagbubukas ng klase. Nagpahayag naman ng suporta sa paaralan ang punong barangay ng Aduas Centro na si Kapitan Gilbert Fernandez sa nasabing limited face-to-face classes, ngunit mas maigi aniya kung mabakunahan sana ang lahat ng mag-aaral upang makatiyak sa kaligtasan ng mga ito. Nagpasalamat si Punong Guro Jonathan Diaz sa mga guro, magulang at sangguniang barangay ng Aduas Centro sa suportang kanilang ipinagkaloob at patuloy umano nilang igagayak ang ilan pang mga kakailanganin ng paaralan. Naitala ang balitang ito ni Ciara Simplina ng Cabanatuan North Elementary School. Para sa CNES News at DepEd Hour, ito si Fatima Fernandez. Salamat sa balitang iyan, Fatima. Para naman sa kalinisan ng paaralan, isang cleanup drive ang isinagawa sa pangunguna ng mga nahalal na opisyal ng General Parent Teachers Association ng Bacodbayan Integrated School nitong nakaraang linggo. Nagtipon-tipon ang mga magulang, katuwang ng mga guro upang isaayos ang kapaligiran ng paaralan. Ilan sa mga paglilinis sa ginawa ng bawat isa ay ang pagdadamo, pagwawalis at paglilinis sa mga hardin at bakuran. Kapansin-pansin rin ang pagkakaayos ng harapan ng paaralan kung saan naroroon ang dating maruming kanal na ngayon ay malinis na. Itinuring din itong paraan ng mga GPTA officers upang ipakita ang kanilang suporta sa paaralan para sa nalalapit na face-to-face classes. Ayon sa mga opisyal ng GPTA, nais nila na masiguro
ang kaligtasan at kahandaan ng paligid para sa nalalapit na pagbabalik ng mga bata sa eskwela. Dagdag pa niya, isa lamang ito sa ilan sa pang mga proyekto ng GPTA at laging handa ang grupo na tumulong sa pagpapaunlad ng BBIS. Masaya namang umuwi ang mga magulang sapagkat sila ay nakatanggap ng mga gulay na bunga ng programang Gulayan sa Paaralan. Ang balitang ito ay ulat ni Hazel Abellano ng Bacod Bayan Integrated School. On matters about partnership, Cabanatuan North Elementary School has just forged a strong partnership with its stakeholders. For the details, let's hear the report from Rosalyn de Guzman and Kathrina Grace Ann Punay. In intensifying the partnership with its stakeholders, Cabanatuan North Elementary School offered its facilities in conducting the different activities of Barangay Valdez Centro by providing a clean, secured, comfortable, and safe venue for its citizens. Some of the facilities of the school were perfectly used because of its convenience and accessibility in accommodating such major activities like the vaccination for the seniors, including those with comorbidities and children ages 12 to 17 years old. Other recent activities that were undertaken in the school for the last 2 weeks were the registration for the National ID System conducted by the Philippine Identification System and the processing of the ATM cards by Land Bank of the Philippines. In supporting Republic Act 9155 that schools are established and designed to function basic institutions and facilities, CNES maximizes the purpose of providing public service as the school managed to accommodate the different activities of the barangay with its strict compliance with the health protocols. According to the school principal Jonathan Diaz, the school is an ideal place in conducting such activities because of its accessibility to all the residents of the barangay, the wide vicinity of the school, and the readiness and orderliness of the school in serving as a venue for a large capacity of people. Aside from being a venue for the local government activities, the school is also making its move in completing and securing the needed resources in preparation for the mask-limited face-to-face classes. This report was posted by Rosalyn de Guzman. This is Kathrina Grace Ann Punay reporting from CNES News and DepEd Hour. Thank you, Kathrina, for the report. On matters about mental health, to heighten awareness and understanding of general mental well-being of every individual, Makatpong Integrated School had undergone another series of school-based webinar on mental health awareness on November 26 via Google Meet. With more than 100 of participants who joined, the webinar inculcated learning on how to maintain a healthy life by being proactive, resilient, and positive thinker to the new normal. The webinar was spearheaded by the School Guidance Coordinator Glenda Santiago, who enumerated the objectives and rationale of the webinar in participation also of District 10 Supervisor Dr. Mofel Panahon, who delivered an inspirational message to the participants. Resource speaker Rodelisa Pungan, a psychology graduate, discussed ways on how to recognize signs of developing mental health problems and how to cope with it. Pungan also presented figures of the rising incidence of mental health disorders, particularly cases of suicide and depression in the Philippines, where pandemic is still prevailing. Also, academic honesty was integrated in the seminar presented by Grade 8 advisor Michelle Rose Robles, orienting parents on the wide range of unethical practices like online cheating. School Principal Euphemia Santiago thanked the parent participants and the barangay officials for taking part in the webinar and ensuring that all matters that have been tackled and agreed were fully understood as the program ended. This report came from Regine Grace Oligario of Makatpong Integrated School. Sa usapang robotics naman, nagsagawa ang Kalikid North Elementary School ng iba't ibang pakulo bilang pakikiisa sa pagdiriwang ng National and Technology Week upang maipabatid sa mga mag-aaral ang halaga ng agham at teknolohiya bilang tugon sa hamon ng panahon na siyang tema ng nasabing pagdiriwang nitong nakaraang Nobyembre. Kabilang sa mga gawaing inilatag ay paggawa ng mga mag-aaral mula sa kindergarten ng iba't ibang kasuotang robot gamit ang mga bagay na makikita lamang sa kanilang mga tahanan sa tulong ng mga magulang.
Ang gawain ay nagsilbing paraan upang lumabas ang pagiging malikhain ng mga mag-aaral na makikita sa magaganda at makukulay ng mga kasuotang ibinida sa itinakdang araw upang kilatisin at piliin ang mga natatanging gawa na makatatanggap ng sertipiko ng pagkilala. Ang pagbuo ng kasuotang robot ay sinagawa bilang bahagi ng performance task ng mga mag-aaral sa ilalim ng pagsubaybay ng kanilang guro na si Ginang Carmina Javier. Ayon sa unang guro 3 na si Ginang Lorena San Diego, labis ang kanyang kagalakan sa galing na ipinamala sa mga mag-aaral at magulang. Ito ay nagpapatunay na hindi pahuhuli ang mga batang kanor sa mga gawaing pang-akademiko. Naitala ang balitang ito ni Ginang Carmina Santos ng Calikid Norte Elementary School. Sa agham at teknolohiya pa rin, iba't ibang aktibidad ang itinampok ng San Isidro Integrated School sa nagdaang National Science and Technology Week na may temang Agham at Teknolohiya, Tugon sa Hamon ng Panahon. Sa pangunguna ni SIIS Principal 3 Melody Montevergen, katuwang mga guro sa agham, idinaan sa iba't ibang kompetisyon ang pagdiriwang ng National Science and Technology Week. Ibinida ng mga mag-aaral sa primary grades ang kanilang husay sa pagkamalikhain sa Robotic Dance Challenge na siyang nagpatunay na umaapaw sa talento ang mga batang Isidorian. Samantalang ang mga mag-aaral sa intermediate grades ay hindi nagpahuli sa tagisan ng talino sa online science quiz bee. Gamit ang mga sako at plastic bottles, nagkaroon din ng paligsahan sa paggawa ng recycled parol na siyang naging sentro ng exhibit na ginanap sa huling araw ng pagdiriwang. Lubos ang pasasalamat ni Montevergen sa mga guro, magulang at mga bata na lumahok at nakiisa sa katagumpayan ng kanilang National Science and Technology Week. Naitala ang balitang ito ni Luisa Ann Tanchanco ng San Isidro Integrated School. Talagang malapit na ang face-to-face dahil pasado sa isinasagawang School Safety Assessment Evaluation ang paaralang elementarya ng Obrero, Huwebes, Disyembre 2. Isinagawa ang pagtataya sa pangunguna ni District 6 PSDS Maribel Saulo kasama ang mga kawani ng sangay ng kabanatuan sa School Governance and Operations Division na sina Noel Loderio at Diane Rose Esguera. Kabilang sa mga sinuri ang kalinisan ng paaralan, mahigpit na pagpapatupad ng safety protocols at sapat na supply ng COVID-19 health kits. Umikot sa lahat ng mga silid-aralan ang grupo upang tingnan ang kahandaan lalo na sa pagpapatupad ng social distancing sa bawat upuan. Nakitaan din ng kahandaan ng paaralan sa pagpapatupad ng proper hygiene tulad ng pagkakaroon ng sapat na hand washing area, supply ng sabon at alcohol at temperature scanner sa bawat silid-aralan. Base sa datos ng lokal na pamahalaan ng kabanatuan, ang Barangay Obrero ay wala nang naitalang kaso sa loob ng 28 araw. Ayon kay Punong Guro 2 Dr. Raquel Wong, nagpapasalamat siya sa pakikipagtulungan ng mga magulang, kawani ng barangay at mga guro upang masiguro ang kahandaan ng paaralan sa isasagawang limited face-to-face na klase. Naitala ang balitang ito ni Anthony Rivera, School Paper Advisor ng Obrero Elementary School. On officers and organizations, Cabanatuan City Senior High School SSG, GPTA, and Faculty Club officers took their oath before SGOD Chief Wilfredo Sison last November 3, 2021 via Google Meet. The virtual oath-taking ceremony was started with a prayer and followed by the singing of the national anthem and CCSHS hymn. Principal 1 Lady Ann Bayan delivered her opening remarks to congratulate the newly elected officers for school year 2021-2022. Then it was followed by an inspirational message from District 1 PSDS Melody Sindak. Before the induction ceremony, the inductees and administrating officer were presented by different faculty members and Master Teacher 2 Darwin Jocares. Right after the officers were sworn in, SGG President Sherwin Paul Padillon and the GPTA Presidents Angelita de los Santos delivered their respective messages for their colleagues and shared their aspirations for the school. The online activity was concluded through closing remarks delivered by Faculty President Charity Guevara. This report was posted by Jonel Patricio of Cabanatuan City Senior Science High School.
Sa usaping ampunan naman, pinasimulan na ng Fort Magsaysay Sojourners Club Incorporated na pinamumunuan ni President Colonel Ramil Corpus ang kanilang unang suporta sa Camp Tinio Elementary School sa kanilang Adopt a School program na may temang The Brethren of a Fine Craft, Making a Difference. Nagpamigay ang mga officers at miyembro ng Fort Magsaysay Sojourners Club Incorporated ng thermal scanner, alcohol dispenser at face shield sa paaralan upang makatulong sa pagsunod sa tamang sanitasyon, proteksyon at health protocol ngayong panahon ng pandemya. Kasama rin sa mga sumuporta at nagsidalo sa nasabing aktibidad sina Jason Belmonte, Alexis Manuel, Tony Bugawan at Jason Oliero na pawang mga miyembro ng Mason ng Palayan City. Isa rin sa mga advokasya ng Fort Magsaysay Sojourners Club Incorporated ang pagbibigay tulong pinansyal sa structural renovation at facility improvement at isa ang CTES sa kanilang napili bilang sentro ng mataas na kalidad ng edukasyon dito sa lungsod ng Cabanatuan. Ikinagalak naman ng pamunuan ng CTES sa pamumuno ni Principal 3 Marjorie Lazatin ang natanggap nilang suporta galing sa nasabing pribadong organisasyon alinsunod sa pagpapalawig ng Adopt a School program ng DepEd na nakapaloob sa RA 8525 na naglalayong hikayati ng ilang pribadong kumpanya, organisasyon at iba pang sektor sa pamamagitan ng pag-aampon sa isang paaralang publiko. Matatandaan na ang CTES ay itinanghal na second runner-up sa katatapos na 2021 Division Search for Brigada Eskwela Best Implementing School Large School Category dahil sa kabuuang halaga ng serbisyo, material at cash donations na ibinigay ng iba't ibang stakeholders nito. Naitala ang ulat na ito ni Maria Regina Ingito. On filmmaking, the Cabanatuan City Senior High School film entry, Laro, bagged third place in the Cinebata Film Festival held November 30 with the theme Child Rights Issues in the New Normal, headed by DSWD Region 3. The Cinebata Film Festival aimed to provide an opportunity for children to share their experiences during COVID-19 pandemic through creative storytelling and filmmaking. Said festival was composed of 6 film entries, namely Tatsulok of Olongapo City, Panata of Herona Tarlac, Larawan of Aliaga Nueva Ecija, Mga Munting Hiling of Concepcion Tarlac, Laro of Cabanatuan City, and Lihim or Lilim of San Fernando, Pampanga. Laro, a CCSHS short film entry, was starred by Tylee Ann Odessa Bernardo, Alfie Boreo, Lenz Risen Bulacan, Shania Margaret Calyon, Aliana Camille Ermita, Kathleen Garcia, Nika Magbitang, Jan Veneris Mangolabnan, and Mary Gloverly Catalino, Maria Nicole Naga, Ronalie Manansala, Alexander Opeña, Lian Azel Deleguero, Reza Althea Sarmenta, Ken Mark Torres for the technical and production team. The child rights that were violated during the pandemic tackled in the film were right to education, right to play and enjoy their youth, and right to live in a productive environment. The said short film was written and directed by Mangolabnan and Magbitang, coached by Mary Joyce Angeline Dries, Jeneline Correa, and Jerlyn Balanag, and also received a special award as Best Director in the 2021 National Children's Month culminating activity via Zoom. This report was posted by Mary Joyce Angeline Dries of Cabanatuan City Senior High School. Mula naman sa Pagas Elementary School, bilang paghahanda sa nalalapit na limited face-to-face classes sa Enero 2022, ang Pagas Elementary School ay nagsagawa ng kaagarang aksyon upang higit na masiguro ang kaligtasan ng mga batang makikilahok sa pagpasok sa paaralan. Sa pangunguna ng punong guro na si Edward Saison, katuwang ang mga guro at mga magulang ay nakiisa sa paglilinis at pag-aayos ng silid-aralan at kapaligiran. Siniguro niya na kasiyasiya ang bawat lugar na dadaanan ng mga bata, lalo na ang washing area. Kaugnay nito, sa kabila ng pagiging abala ng kapitan ng barangay na si Christopher Lee, ay naglaan ng panahon upang suportahan ang pagsasaayos ng paaralan. Nagbigay ang punong barangay ng disinfection booth na makikita sa pagpasok sa paaralan na naglalayong maalis ang virus na maaaring nakakapit sa bahagi ng katawan. Namahagi rin siya ng thermal scanner sa bawat guro upang magamit sa pag-monitor ng body temperature ng piling papasok na mag-aaral. Nagpagawa din sila ng matibay na barriers na angkop sa bawat upuan upang magsilbing harang at seguridad na distansya sa silid-aralan.
Sa pagbisita ng mga itinalagang evaluators mula sa tanggapang pansangay sa pangunguna ni District 3 PSDS Belinda Malyari kasama sina EPS Sunny De Leon at EPS Nestor Londerio ay sinuri nila ang safety, sanitation and security sa loob at labas ng silid-aralan. Ayon sa kanilang pamantayan ng assessment at evaluasyon, alinsunod sa pag-i-implement ng limited face-to-face classes ay handang-handa na ang paaralang Pagas. Naitala ang balitang ito ni Mari D. Leganzon, School Paper Advisor mula sa Pagas Elementary School. Talagang hindi na napigilan ang face-to-face dahil naganap na ito sa isang paaralan. Nasunod kaya ng Cabanatuan North Elementary School ang mga health protocol o health safety protocols? Alamin nga natin ang detalye sa ulat ni Chiara Simplina. Upang bigyang tibay ang kanilang mga tungkulin bilang bagong halal na General Parents Teachers Association officers, inanap ng face-to-face ang oath-taking ceremony sa Cabanatuan North Elementary School nitong 3 ng Disyembre. Lalong naging makabuluhan ang nasabing gawain dahil sa pisikal na presensya ng mga nagsidalong mga magulang, lalo na nang magbigay ng kanyang mensahe ng suporta ang kapitan ng Adwa Sentro na si Gilbert Fernandez. Matapos magbigay ng kanyang mensahe, pinangunahan ni Principal Jonathan Diaz bilang Administrating Officer ang panunumpa ng mga bagong halal na GPTA officers. Bagamat face-to-face ang paraan ng pagsasagawa ng kanilang panunumpa, siniguro ng paaralan na magiging ligtas ang lahat sa pamamagitan ng tamang pagsusuot ng face mask at social distancing. Matapos manumpa ng mga nahalal na GPTA officers, nagbigay ng maikling mensahe si GPTA President Jocelyn Yanga na sila ay nakasuporta sa bawat adhikain ng paaralan at nakikisa sa bagong normal na pagbabalik eskwela ng mga bata sa darating na Enero 2022. Ayon naman sa dating Pangulo ng Asosasyon Gemma Lamban, mas pag-itingin at mas pag-uusayan pa nila ang pagganap sa kanilang tungkulin para sa ikuunlad ng kagalingan ng mga mag-aaral at ng paaralan. Para naman sa pagtanggap ng hamon, inihayag ni GPTA Vice President Josephine Rogerio ang kanilang buong pusong suporta at pag-alalay sa bawat gawain at programa na isasagawa ng paaralan para sa ikabubuti ng mga bata. Lubos ang pasalamat ang makaguruan sa maalam nilang pagtanggap sa kanilang tungkulin upang maisakatuparan ng anumang proyektong pampaaralan. Ang ulat na ito ay naitala ng inyong likod mula sa Cabanatuan North Elementary School. Para sa CNES News at DepEd Hour, ito si Chiara Simplina. Salamat sa balitang iyan, Chiara. On matters about researches, despite the pandemic that caused reprioritization of educational goals and tasks, Camtinio Elementary School has announced partnership with Camtinio National High School to acquaint teachers with skills and knowledge in developing, conducting, utilizing, and implementing action researches. Said activity is in line with the Regional Memorandum No. 16 Series 2021 supporting DO No. 43 Series 2015. This district capability webinar aimed to strengthen research culture in the department and provide thematic roadmap for research proposals and other initiatives to be implemented during this COVID-19 pandemic. The webinar was made possible through the joint efforts of Master Teacher 1 Mirazon Valdez and Master Teacher 1 Gypsy Corpus. Aligned with the implementation of Basic Education Learning Continuity Plan, Corpus discussed preparation, conduct, utilization, and implementing action research, where he presented several topics including sample titles which teachers could use as a guide in crafting their own researches. Meanwhile, Teacher 2 Richard Mahinay noted several key points in basic statistical tools in research and data analysis, including the most convenient way where most of the information needed in a research can be obtained through ANOVA, t-test, f-test, linear correlation, and regression. In his presentation, Mahinay acknowledged possible scenarios where these statistical tools could be used. Consistent with the general objectives of the research agenda for the fiscal year 2021, this is already the second series of the school capability webinar in enriching research culture. Phase 1 was previously conducted by Senior Education Program Specialist in Research Arvin Flores to harness science and technology as tools toward innovation, collaboration, processes, and school organization. This report came from Maria Regina Ingito. Huling hirit para sa School Safety Assessment Tools, sumailalim ang paaralang elementarya ng Pula sa Safety
o sa school safety monitoring nitong nakaraang linggo sa pangunguna ni na CID Representative EPS Sane de Leon, SGOD Representative Nestor Londerio at District 5 PSDS Dr. Mercy Cariaga bilang paghahanda sa posibilidad na pagkakaroon ng limited face-to-face classes na pagtuturo sa lungsod. Sa pamamagitan ng School Safety Assessment Tool o SSAT ay masusing siniyasat ang ginawang paghahanda ng mga guro at mga magulang. Ang nasabing pagsisiyasat ay naglalaman ng mga pamantayan at mga hakbang upang malaman kung ang isang paaralan ay maaaring magsagawa ng limited face-to-face. Layunin ng SSAT monitoring ang makapagbigay suhestyon at assistance upang higit pang mapaigting ang pagkakaroon ng kahandaan. Pinuri ng mga tagapagsiyasat ang ginawang pagtutulungan ng komunidad, mga guro at pangunguna ng ulong guro ng paaralan na si Dr. Lea Pauline Escuadro upang maigayak ang paaralan. Samantala, nagbigay din ng suhestyon ang mga tagapagsiyasat na higit pang i-maximize ang espasyo ng silid upang higit na magkaroon ng social at physical distancing ang mga mag-aaral at masiguro ang kaligtasan at kapakanan ng lahat. Patuloy ang ginagawang paghahanda ng paaralan katuwang ang mga iba't ibang stakeholders, mga magulang at kawani ng barangay ukol sa layunin ng kagawaran. Naitala ang balitang ito ni Florencio Liwag ng Paaralang Elementarya. At iyan ang kalipunan ng mga balita sa linggong ito. Huwag po kayong maglilipat ng inyong mga talapihitan. Magbabalik pa po ang DepEd Hour para sa panel discussion.